If you are new and interested to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell icon to get a notification for my new video. We're gonna upload videos at least once a week. Shout out muna tayo! Thank you all for your kind comments and supporting this channel. Thank you. Annyeong! So, naka-order na kami ng food. Wait na lang namin. Padating na ata yung pizza. Saan nyo ba madalas ilapag ang mga mask nyo, guys? Yung ganito din ba kayo? That's a big no! I-share ko lang sa inyo, guys. Mabibili nyo siya online or sa Daiso stores for only 1,000 won. Meron siya extra mask sa loob and then another pocket sa labas na pwede mo ilagay yung mask mo kung ginagamit mo the whole day. So, a few moments later. It's jibog time! Ito agad napansin ko, guys. Paano nga ba kumain ng pizza ang mga Koreans? Instead na magkamay, gumagamit sila ng disposable gloves o di kaya pizza o nagkakaroon. They serve only cheese powder and hot sauce. Siyempre gusto ko dalawa. Sakto lang dapat kasi maanghang. Ito na first slice ko, guys. Sakat muna tayo. Ang init kasi.
Ay, naka-blush on today. Inuubos ko na lang last slice ko, guys. Cheers! Ready to go na kami, guys, kasi marami ng customers na dumadating. Siyempre, huwag kalimutan magsuot ulit ng mask bago lumabas. I hope you enjoy watching, guys. Maraming salamat! So, ito na ang take-out namin, guys. Meron pang natira na 3 slices. So, we have to go na. Annyeong!